Sa totoo lang sis, hindi ko ito room. Salas ito, dito ako natutulog. Wala akong room dito. Biruin mo mag 5 years na ako ha, walang room. Pag may bisita, liligpitin ko yung mga gamit ko. Ilalagay ko sa bodega. Tapos, pag uwi ng bisita, balik na naman. Parang siraulo na akong balik-balik. Sabi ko nga wala akong i-upload na video. Mag-LS ako para hindi naman masayang yung mga ano ko. Medyo okay na nga yung WS ko sis, nagtaas-taas na. Oo sis, guest room ito. Sabi ko nga kahit 2 oras lang, okay na yun. Pag may bisita, bubuhatin ko yung higaan ko pagkabigat-bigat. Magwa 100 na yata sis, yung WH ko. Kasi sabi ni Sir Roy, inaayos niya na daw. Mas madali daw kasi yung WH kaysa subscriber. In progress pa na daw yung ano ko subscriber. Kahapon 327 yata ako, ngayon 324 na lang. Kasi tinanong niya ako kahapon kung may bago daw ba akong LS. Sabi ko meron sir. Okay lang yun sis, wait ko lang. Basta ang importante, hindi naman yan, wala naman lagas na yan, diba? Oo nga sis eh. Kasi pag may klase yung alaga ko, 8 pa lang, dito na ako, pumapasok na ako sa guest room ko. Sabi ko parang may time pa man, mag-live muna, mag-LS muna ako kahit 2 oras lang. Sus, grabe ang dala nilang mansanas. Sobrang dami talaga ng mansanas, as in. Yung isang maleta nila na malaki, halos mga lahati sa mansanas. Ang lalaki pa ng mansanas. Pakistan? Umuwi sila ng Pakistan. Umuwi sila ng Pakistan. Tuloy yung ba sinabi ko sa'yo nung bakasyon sila 2 linggo? Puro mansanas yung laman. O, sa pagkain sis, okay naman sila. Hindi naman sila hindi sila madamot sa pagkain. Kaya lang, yung amo kong lalaki, yun ang kuripot sa grocery. Pag maubos siya ng grocery, paglilista ako niyan. Tapos pag nakita niya nga na mahaba yung listahan, sasabihin bakit ang haba. Sira ulo, inuutusan ako. Oo, mabait naman sila sis, wala problema sa kanila.
Kasi yung iba, 'di ba, may maliit na nga alaga tapos pinapatulog ng amo nila 1:00, 2:00. Yung amo kong babae, hindi sila ganyan. Basta pag ano, pinapatulog ako ng maaga. Parehas sila mag-asawa, Pakistani. Doon talaga sila. Kaya lang nandito sila sa Riyadh kasi nandito yung work nila. Kahapon naka-LS ka, wala bang amo mo? Oo nga sis, 4 a.m. Busy kasi ako sis. Pagod na pagod ako pag ayos na gamit nila. Ang dami ko pa nga tutupiin. Sabi ko bukas ko na naman tutupiin yung labahan nila ba. Galing Pakistan. Dinala nila dito. Okay naman yan sis, kahit hindi makapag-upload, at least nakapag-LS, okay naman yun, di ba? Kanina pagbukas ko, isa ang nanood, tapos 0, tapos nagdalawa. Yung alaga ko, hindi pa tulog, may pasok pa yan bukas. 5:30 pa yan naalis. Yung naglalaro pa, bahala sila dyan. Kahit ba sis yung yung short video lang ng halimbawa nagti-TikTok ka, may views din yan. Ano sis, hindi ko magets. Ano to? Hindi ko magets. Okay, wala ads. Yung na-share ko nga na maiksi lang na video ko sa TikTok, ang daming views, sobra 1,000.
okay sis. Ganun pala yun. I-delete ko na lang. I-delete ko na lang sis. Okay sis. Yun na lang. I-delete ko na lang. O, i-delete ko na lang sis.